When you are in a relationship and it started to change, you start to ask yourself, ano na lang nangyari bigla? Anong mali? Bakit? Saan ka ba lulugar? Ano ba ang dapat mong gawin para manatili siya, para bumalik yung dating pagtingin niya? Ano yung pwedeng gawin para sa huli? Hindi ikaw yung maghahabol kasi matatanga ka. Yung tipong hindi mo nakikita yung dapat mong gawin kahit ang dami ng sign sa paligid mo. Hindi mo kasi nakikita pero aware yung nasa paligid mo. Pero ganun naman talaga, diba? Mahal mo eh. Kaya sarili mo ang susundin mo kahit masira ka na, maubos ka na. Yung tipong hanggang sa wala nang matira. Nasa relasyon kami ni Fidel na halos 2 taon at palagi niyang sinasabi sa akin sa tuwing nahuhuli ko siyang niloloko ako ay ako ang nagkulang. At yung pagkukulang ko na yun nahahanap niya sa iba. Nakakatawa, diba? Sinasaktan ka na nga. Sinisisi ka pa. Imbis na mauna yung galit, nauuna yung pag-question sa sarili mo hanggang sa mapaniwala mo na ikaw talaga ang nagkamali. Kaya siya nagkaganon. Sabihin mo lang kung saan ka nagpunta. Mahirap pa yun? Chat ko na makitang online siya dahil binabaan niya ako ng call. Lumipad ang 10 minuto bago siya nag-reply. Tangna, lahat ba kailangan kong sabihin sa'yo? Nakakapagod na yung paghihinala mo. Nabuo ang luha sa mata ko at nagsimula na itong manlabo. I just asked. Wala sa isip kong maghinala. Pero dahil sa inaasal niya, nagkakaroon ako ng dahilan. Masyadong defensive sa simpleng tanong. Alam mo kung bakit kita ginagago? Dugtong niya, kaya naghintay ako kahit ang sikip ng dibdib ko. Alam mo kung bakit kita pinagpapalit? Reply niya muli, kaya nag-reply na rin ako. Bakit? I asked. Selosa ka. Nakakainis ang ugali mo. You're sensitive, moody, and childish. That's why I found better than you. Sunod-sunod na chat niya na naging dahilan ng pag-iyak ko ng tahimik. Ako ba talaga yung mali? Kaya maghiwalay na tayo. Kasi pagod na ako sa'yo. Nakakasawa ka. Hindi na kita mahal. Pagkatapos nun ay binlock niya ako. Natapos kami na sinumbat niya lahat ng dahilan kung bakit niya ako pinagpalit. Dala-dala ko yun ng 3 taon. Ang daling mag-advise, ang hirap gawin. Madaling makinig, mahirap sundin. Ang daling masanay. Ang hirap baguhin ng nakasanayan na. At sa 3 taon, pinilit kong kalimutan siya. Pinilit kong mahalin ang sarili ko at tanggapin na baka nasa akin talaga ang mali. Napakalalim naman ang iniisip mo. Sure naman dyan. Sa 3 taon, ngayon ko lang ulit naisipang maging palagay sa isang tao. And that's Yvonne. I just remember that jerk. I'm wondering kung gumagana pa yung pinagmamalaki niyang pagkalalaki sa dami ng babae niya. Naiiling na sabi at sabay kami na natawa. Mas maganda ka kapag tumatawa. It's been 3 years. I'm happy na ako ang unang nakakita ng mga natural na ngiti na yan. Ngumiti ako sa kanya at hinawakan ang balikat niya. Senyales na nagpapasalamat ako. Si Ibon yung naging saksi kung gaano ako nalugmok. Siya rin yung nandiyan nung unti-unti akong umaayos. Natawa ako. Nagsimula na siyang magtipa
ng gitara. Labis na naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Kanta niya, kaya nakangiti akong pinapanood siya na may ngiti sa labi. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Kumindat siya sa akin at tsaka binigay ang plastik ng baso na may lamang fishball. Pwede bang maging akin ka? Nangiti akong naiiling at dahan-dahang tumango. Seryoso, tumango akong muli, tsaka ko siya niyakap. Doon ko naramdaman yung pakiramdam na hindi ko pa nararamdaman sa iba. Kahit na sa nakaraang relasyon ko, sa kanya lang. And at some point, hindi ako nakaramdam ng anumang kaba, takot o duda. Kahit nalalayo siya sa akin, I become my comfort zone. I miss you. By the way, nandito ako sa restaurant, malapit sa office namin. Nagkaayaan, treat daw ng head namin. Pero walang inuman. Love, naramdaman ko ang gulat. Pero agad ding napangiti sa pagpapaalam niya. It's been 1 year simula na maging kami. Pero sino bang mag-aakalang hindi ko kailangang magpumilit para lang malaman ang ginagawa niya dahil kusa niyang sinasabi. Opo, okay lang naman po. Mag-iingat ka ah. Enjoy your dinner. Love, I love you. Natawa siya na mahina at tsaka nagsabi ng mahal din kita. Parang ayoko nang tumuloy. Punta na lang ako sa'yo. Tayo na lang ang kumain. Natawa ko at sinabing tsaka na lang dahil minsan lang naman yung tipong hindi lang niya sinusuportahan. Pero nasabayan pa niya ang trip ko. I want hot cake. Nagpapakyut ako sa kanya at hinila-hila pa ang dulo ng manggas niya. Tumingin siya sa akin at nakabusangot at saka hinawakan din ang dulo ng manggas ko. But I want waffle. Nakangiti kaming dalawa at sabay na tumawa. Sa huli, pareho naming niluto ang gusto naming kainin. He become my listener. He become a guide. And because of him, naramdaman kong sapat ako. Yvonne? Oh my God! It's been a while. Nagulat ako sa babaeng nasa harapan namin nang bigla siya nitong yakapin at halikan sa pisngi. What the fuck? Hey, Tere. It's been a while. But next time, a simple greeting is enough. Hindi na kailangan ng yakap o halik sa pisngi. Dahil hindi naman tayo ganun ka-close. By the way, this is my wife. And her name is Mel. Bigla siyang humiti galing sa pagiging seryoso at humawak sa bewang ko. I'm sorry. Tipid akong humiti at napanatag ang loob ko. Nawala yung selos at inis. Wala akong dapat alalahanin. Ang 1, 2, hanggang sa 5 taon. Walang nagbago kay Ibon. He stayed the same. Pakiramdam ko, nakahanap na ako ng taong gusto kong makasama. Habang buhay, siya na. Sigurado na ako. Love, what's wrong? Kanina, okay ka naman. Bakit ka nagsusungit ngayon? May problema? Umupo siya sa dulo ng kama ko, pero nanatili akong nakatalikod. May dalaw ka ba, mahal ko? Natatawang tanong niya, kaya napatingin ako ng masama sa kanya. Pero nanatili siyang nakangiti. Tara, milky tayo. Agad akong naupo at nangingiting tumango-tango sa kanya. He knows how to handle me. My immaturity, I met a man. And now, we've been together for 7 years at ise-celebrate namin ang 8th anniversary namin na dapat ngayon, kaso nag-chat siya. Masama daw ang pakiramdam niya at hindi siya
makabangon sa kama dahil sobrang sakit daw ng ulo niya. That's why I decided na ako ang pumunta sa kanya at alagaan na lang siya. Pagkatapos kong mag-ayos, ay nagtungo na ako sa kanila. Lumabas ako ng sasakyan at dinala ang mga dapat dalhin sa loob. At doon ko napansin ang mga tao sa loob ng bahay nila. And that's his family together with my family. Ang laki ang mata kong nagmano at binati sila isa-isa. At doon ko siya nakitang nakangiti habang papalapit sa akin. Humalik siya sa noo ko at tumingin sa angkan namin bago lumuhod sa harapan ko. Napahawak ako ng bibig ko at umiyak sa harap nila. You're enough, mahal. You're more than enough for me. You're the best. You're the one I want to spend my life with. Mahal, will you marry me? Napahagulgol at agad akong tumango at yumakap sa kanya. He's the one who makes me feel I'm worth it. It's always appreciate everything I've done. I love you. Hinalikan niya ako at rinig ko ang palakpakan sa paligid. I love you more. Thank you. Yumakap ako ng mahigpit sa kanya at pagkatapos ay sinimulan na ang simpleng kainan. Now I know what a difference between a boy and a man. Between a lesson and a good result. A better exchange to that.